Hello guys! Welcome back to my channel and welcome back to my vlogs. Ngayong araw ay share ko sa inyo kung paano ako maglalagay or magdidilig ng mga fertilizer. Nag-check ako ng mga seedlings natin and nakita ko na mga bashi na yung mga seedlings. Actually, hindi na sila seedlings masyado dahil malaki na. So, matured enough na yung ating petunia na mga itinanim. And gusto ko ngayon na mag-boom pack. Boom pack. Hindi guys, gusto ko na ngayon na mag-bloom sila ng marami. So, meron na dito, may paisa-isa na namumulaklak. And, yung mga petunia ay hindi naman talaga kailangan na diligan ng mga bloom booster. Pero, pagka sila ay bashi na, tapos medyo natatagalan tayo, magantay pa sa pamumulaklak nila, ay pwede natin silang lagyan ng bloom booster. Ayan, so meron tayo dito, medyo ano na yung bloom booster natin. Ito ay Siam orchid fertilizer talaga siya, pero ito din yung mga ginagamit na fertilizer. Kung makikita nyo sa iba kong vlogs, ito lagi yung pinapakita ko sa inyo na bloom booster na ginagamit ko tuwing mag-spray ako sa mga halaman. Ngayon, ito ay gagamitin natin sa ating petunia para mag-boom ang kanilang blooming season at makapag-produce sila ng maraming flowers. Ayan, so imimix lang natin to sa water. May isang balding tubig ako. So, nakita ko na sa inyo para makapag-apply tayo at pwede nyo rin to guys magawa sa inyong mga garden para ito ay applicable sa mga orchids, sa lahat ng mga ornamental, sa lahat ng mga flowering plants natin, ay pwede natin silang spray. So, ayan. Tingnan nyo na, and huwag kayong alis guys ha. Samahan nyo akong magdilig sa ating mga petunia para sila ay magkaroon ng maraming flowers. May isang balding tubig na tayo. Lalagyan natin ngayon yan ng bloom booster na fertilizer. So, ayan. Meron tayong 1 teaspoon. Sa isang balding tubig, maglalagay tayo ng isang kutsarang bloom booster. Maglalagay tayo sa isang balding tubig, maglalagay tayo ng isang kutsara na bloom booster. Ito ay pwede tayong mag-apply once a month sa ating mga halaman. Talagang effective guys pag naglalagay ng mga bloom booster. Ipapakita ko din sa inyo yung result. Tapos i-mix lang natin yung tubig natin. Ayan, madali lang naman siya matunaw. At ito na yung pwede natin gamitin sa pagdidilig. So, ganun lang yung mixture. Isang kutsara sa isang balding tubig, i-mix nyo lang yan ng maayos. Tapos, yun yung gagamitin natin sa pagdilig. Pwede nyo ilagay sa sprayer or diretso nyo ibubuhos. Kagaya ng sa akin ngayon, hindi ako gagamit ng sprayer. Idilig nyo lang, ganyan. Kung meron kayong spray, pwede nyong gamitan ng spray. Guys, yung ginawa ko ay diniligan ko muna. Nagdilig muna ako kanina kasi nga medyo ang araw talaga dry up na yung ating mga pot. Kaya nagdilig muna ako ng konti bago ko mag-spray ng ito. Pwede nyong gawin yon sa mga sa ibang mga halaman, ganun din ang ginagawa. Muna, parang imimix nyo guys yung inyong mga halaman bago kayo maglagay ng fertilizer. Yung mga medyo malalaki lang yung didiligan ko ng bloom booster. Kumbaga yung mga seedlings pa, yung mga ganito pa guys, yan, hindi muna natin ito lalagyan ng
bloom booster. Wag muna natin isprayan kasi maliliit pa sila eh. Kumbaga ipabashi muna natin. So, ayan guys, ganun lang maglagay at magtimpla ng fertilizer, yung bloom booster na ginagamit natin para pampabulaklak sa ating mga petunia. Meron tayong mga nilagay ng usmukot sa bawat pot, and mas maganda pa rin kung magdidilig tayo ng bloom booster para magkaroon sila ng maraming bulaklak. Ayan guys, at i-check nyo din yung ibang vlogs ko about petunia care and other flowering plants care. Pwede nyo i-scroll yung ating YouTube channel. And guys, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa channel ko kung yung mga hindi pa nakasubscribe. And doon sa mga nakasubscribe, thank you so much sa inyong suporta. At maraming salamat talaga guys sa inyong suporta, sa panonood, at sa inyong pagbibisita sa YouTube channel ko. And thank you din na kahit papano ay nakakapag-share ako sa inyo ng mga kaunting tips na magagamit natin sa ating plantita journey. Thank you guys and happy gardening!